ang subject na natin ngayon or ang topic na natin is yung general balance equation. So, yung general balance equation, parang expansion lang siya nung sinasabi natin na law of conservation of mass. So, what does the law of conservation of mass say? It just says that matter is matter kung walang release or of energy, it can neither be created nor destroyed. So, ang simplification niyan, kung meron kayong piece of equipment or kung meron kayong isang planta, kung ano yung papasok na raw materials ninyo, yung equivalent nun dapat na products yung lalabas. Okay? So, yun lang dapat yun. Kung ano yung pumasok, yun din yung lalabas. Kung kunwari, dalawang stream yung lalabas dyan, kunwari, in-evaporate nyo yan. Kung ano yung pumasok na material, pag inad mo yung evaporated na liquid, plus yung dry na solids, yun dapat yung equivalent nung kung ano man yung pinasok mo na feed. Okay? So nakikita nyo dyan, so ito yung general balance equation natin. So ang sabi dyan, accumulation within the system, kung ano yung naiipon dun sa loob ng system mo. So kung kunwari may equipment ka, kung may accumulation dun, kung ano yung papasok, flow in, minus yung iyong flow out plus kung meron kang na-generate na other matter like kunwari chemical reaction ito minus yung consumption kung kunwari yung na-generate mo na matter na yon ay meron ding nagre-react din siya with a different compound or a different substance, yun ay yung equal siya sa accumulation ng substance na yun within the system. So, kung kunwari, ang inyong system ay hindi naman chemical reactions yung involved, kunwari nag-evaporate lang siya or nagse-separate lang siya, itong terms na to, yung generation at saka yung consumption, pwede nyo nang i-simplify na gawin silang zero. Okay? So, ito lang yan. Okay? So, accumulation is equal to input minus output plus generation minus consumption. So, yun nga, kung kunwari ay wala namang kayong generation at consumption, edi tanggalin nyo na lang yan. Kung steady state ito, so, kung continuous yung process nyo, remember, ibig sabihin nun, kung wala kang iniipon na amount dun sa loob ng inyong process, kunwari, continuous operations lang niya, yung accumulation nyo, pwede din na maging equal yan to zero. So, ang maiiwan na lang sa'yo, input is equal to output. Kasi, itong output, itra-transpose ninyo sa other side, mababago yung negative sign yan. Okay? Pero kung kunwari meron na kayong chemical reactions, it's important na tandaan nyo pa din na this is the general balance equation. Ibabalik ninyo itong generation at consumption values ninyo. Okay? So applications to mass. Ang sabi dyan, it can be applied to the total mass or individual masses of any component. So, pwede na, kunwari, ang total flow rate na pumasok ay 100. Ang lumabas na flow rate ay yung isa 75, yung isa 25. Pwede na ganun lang siya. So, kung ano yung pumasok na 100, equal siya dun sa lalabas na total flow rate na 100 pa din. So, it can be applied to amount of substance, number of moles instead of mass. So this is mostly applied kapag nagkaroon ka na ng sabihin natin change of state. So kung kunwari pumasok sa'yo is liquid water, yung lumabas sa'yo ay steam or water vapor, hindi mo naman na ganun kadaling makakalculate yung mass ng mga yon. Kasi kung minsan, kapag vapor na, volume na yung binibigay sa'yo, hindi na mass. So, paano gagawin natin
pag gano'n, pwede na instead of mass, kunwari 100 kilograms of water yung binigay sa'yo, pwede na i-convert mo yun na ilang moles ng water yung nandun. Tapos pwede nyo i-calculate na ilang moles of water yung nandun sa evaporate, yung nandun sa water vapor. So pwede nating i-calculate na instead of mass, moles naman. Another thing is you can write one balance equation for each species. So this is applicable all the time, pero most of the time ginagamit natin siya pag may chemical reactions na na-involve. So for example, magre-react ka ng sabihin natin sodium tsaka chloride. Yun lang yun. Tapos may water ka din. Gagawa ka ng mag-a-add ka pala ng gagawa tayo ng salt, I should say. So gagawa ka ng NaCl. Ang mga reactants mo usually is sodium hydroxide tsaka hydrochloric acid. So NaOH and HCl. Tapos may water ka somewhere there. So hindi ka na pwedeng maggawa ng balance equation for sodium hydroxide kasi pagdating mo sa exit stream mo, hindi na siya nag-exist or konti na lang yung ano niya, yung kanyang amount. Hindi ka na rin pwedeng gumawa ng balance for hydrochloric acid kasi yun yung nireact mo na pagdating nga niya sa exit stream in small amounts na siya or pwede na ubos na siya. So what you can do is gagawa tayo ng balance equation for each species. So gagawa tayo ng sodium balance, pwede tayong gumawa ng chlorine balance, pwede tayong gumawa ng hydrogen balance, oxygen balance. So isa-isahin natin yon. So kung kunwari, ano yung sodium from sodium hydroxide na pumasok, yun din dapat yung sodium sa NaCl mo na lalabas. So, medyo gets pa ba? Sorry, naputol ba yung audio ko kanina? Yes. Ay, gawa ko. Po. Ano? Okay, wait. Okay. So, yun nga. Pwede din naman na, kunwari, di ba ang example is, so, let ko lang, AOH, HCl, tapos may water pa tayo. So, kung kunwari, gagawa tayo ng sodium balance, madali lang yun. Kasi dalawang species lang yung sodium balance mo. Meron kang sodium hydroxide from yung inyong inlet stream. Tapos, pag lalabas siya, pwede mong i-calculate yung sodium from yung leftover, kung kunwari may tira na sodium hydroxide, tapos yung sodium na nandun sa inyong finished product, which is NaCl. What if hydrogen balance naman yung gagawin natin? So, meron kang hydrogen dun sa ka ding hydrogen from your hydrochloric acid, meron ka ding hydrogen from your water. So, i-total mo lahat yung kung ano man yung papasok na yon. Tapos, sa bawat dun sa exit streams mo, if you have more than one exit, titignan mo kung alin doon yung mga chemicals or components na may hydrogen. Tapos, gagawan mo din siya ng balance. So, in a way, dumadami yung number ng possible equations dito na gagamitin nyo. So, kahit tipin nyo na ang dami masyadong unknown, it's still okay kasi the general balance equation or your mass balance, it allows you to write one balance equation for each species. So kung kunwari, hindi given yung mga mole fractions or mass fractions sa inyo, pero binigyan naman kayo ng mga parang ibang bagay or ng mga ibang given, pwede nyong i-manipulate yan na ang dami yung possible mass balances na pwedeng isulat. Okay? Pero yun nga,
remember ha, isa lang yung super general na kung yung total mass balance, isa lang yun. Kung kunwari flow rate yung binigay sa inyo, yung total mass na yun, isa lang yung equation nyo doon. So ito, you have special cases for your mass balance. Ang sinasabi dyan, ayan, so the flow terms can usually be easily identified from the problem statement. If the process is batch, wala kayong flow. Kasi nga, di ba, pag batch, ilalagay nyo na sila lahat sa isang container or isang process. Tapos, hintayin nyo na matapos yung process. Tapos, tatanggalin nyo. So, pag ganun, wala yung flow ninyo. Ganito na lang yung i-consider nyo. So, yung sinasabi ko kanina. Input equals output lang talaga yan. Or kung ano yung total na raw materials na ipinasok nyo, yun yung dapat total na finished product na may ilalabas nyo after matapos yung batch process. Okay? So ito, sabi dyan, wala kang input, wala ka ring output. Pag ano, ang ibig sabihin lang yan, parang hindi nagfo-flow yung system mo. Ang susundin nyo nga, yung sinabi ko na kung ano yung lahat ng raw materials na inilagay, yun din dapat yung finished product na lalabas. Okay? So ito rin kanina, yung sinasabi natin, if there is no chemical or no nuclear reactions, nakita nyo kanina yung general balance equation, di ba? So what I said holds true. Kapag wala kang chemical or nuclear reaction, your generation and consumption terms, gawin nyo lang silang equal to zero. So hindi na sila magiging problem. Okay? So yun nga, note din dito, production and consumption are almost never present when balancing total mass. They are only present in component balances when your reaction occurs. So gaya nga ng given example na kanina na yung sodium hydroxide and hydrochloric acid, magkakaroon ka lang ng generation or consumption pag kunwari ang binabalance mo na is si sodium hydroxide. So ang mangyayari dyan, accumulation of sodium hydroxide in the system is equal to the input na sodium hydroxide sa system minus kung meron bang natira dun sa reaction na lumalabas siya dun sa feed. So generation mo dun, hindi ka naman nag-generate ng sodium hydroxide, di ba? So si generation mo is equal to zero. Tapos si consumption mo, nako-consume nga si sodium hydroxide, di ba? Kasi ginagawa natin siyang um, sodium chloride. So, magkakaroon ka ng consumption. So, ganun lang yung mangyayari dyan. So, intindihin nyo lang kung ano yung meaning ng per term. Tapos, kumbaga, simple addition lang to yung gagawin nyo dito. Ayan. So, this is another figure which we can study. So, ang sabi dyan, yung process mo, it can be viewed overall as a series of units. Ang ibig sabihin lang nito, kung kunwari meron kang mga processes, kunwari isa-isa to na processes, pwede kang mag-mass balance per process or pwede kang mag-mass balance na overall. So kung kunwari ito, may lumabas ka na raw materials dyan, kung meron kang na-compute or meron kang given na raw materials dyan, kung ano tong raw materials na to, somehow dapat equal siya dito sa yung mga byproducts, products mo, finished products and wastes kung ano man yan na meron dyan. So, yun yung una mong pwedeng gawing mass balance. So, pwede din naman na yung raw materials mo dito, nagkaroon ka ng mga unit operations here. Kung ano yung lalabas dito sa stage na to, dapat equal siya dito sa pumasok na raw materials. The same thing is true. Kung ano yung papasok dito sa stage na to, dapat yun din yung lalabas dito sa stage na to. Plus, kung kunwari, meron kang nuclear
reaction dyan, naging energy um, yung mass. So, itong mga to, i-account mo din sila. Okay? So, itong mga labor, etc., mga ano lang yan. Ipasok mo na nga siya doon, naririnig siya. Maingay ka, baby. Nagkaklase tata, please. Klase si tata. Hello? Sorry? Na ano ata kanina. Ay, disconnection. So anyway, basically, ang sinasabi lang ng concept natin ng mass balance. So itong figure kasi na to, this is mass and energy balance. So kung ano man yung pumasok ninyo, mapa-energy ba yan or mapa-mass or mapa-actual na physical na product or chemical, yun din dapat yung equivalent sa kung ano man yung lalabas. Kung meron kang excess energy, syempre dapat meron kang source of energy to begin with. Or kung kunwari meron kang pinasok na raw materials, dapat may lalabas ka na product or byproduct or tawag dito, energy equivalent kung kunwari may nuclear reaction ka. Okay? So ito, meron tayong sinasabi na yan. Meron tayong sinasabi na material balances na iba-iba ng levels. So ito yung sinasabi natin kanina na you have your overall material balance, you have a section-wise material balance, and you also have an equipment-wise material balance. So ang difference lang yan, syempre pag sinabi mo na overall material balance, kung ano yung pumasok sa buong planta mo, yun yung lalabas dun sa outstream dapat ng buong planta mo. So finished products, kung kunwari may papasok ka na, na natin consider yan, kung kunwari may papasok ka na feed, tapos meron kang secondary feed sa isang stage, dapat yung dalawang feed na yon mag-account for kung ano man yung exit streams and kung ano man yung final finished product stream mo. So if the overall material balance is very difficult for you to establish, pwede mo siyang i-divide into yung section-wise material balance. So ito naman, so each section or each department, so ang mangyayari dyan, so pwede dito na kung kunwari yung product ninyo kailangan ng madaming steps sa kanyang operation. So malay ba natin kung kunwari ang unang stage mo is raw material preparation pa lang. So what if ang dumadating sa inyo na feed, kunwari ay, ano kayo ha, example lang, kunwari ay, ano bang maganda example dito? Kunwari ay gumagawa kayo ng paint. So ang dadating sa inyo na na products na raw materials pala is, sorry, ang dadating sa inyo na raw materials is pigments at saka yung
tawag dito, yung base ng pinta ninyo. So, ang mangyayari diyan, yung mga solvents ninyo, I should say. So, ang pwede niyong maging mga balances diyan sa material preparation. Kunwari, ang i-example natin na section is yung sa material preparation. So, kung ano yung pumasok na kilograms ng pigment at saka ng solvent, yun din yung lalabas na tawag dito, na overall dapat na initial mix ninyo. Kasi kapag sa preparation, marami ng processes involved dyan. So kung minsan sinisift or sinasala natin yung pigments, kung minsan naman ay yung solvents natin ay pinupurify pa natin. So kumbaga, marami ng steps na involved doon. Pwede yung sulatan ng material balance yung inyong section na yon. So, basta i-consider ninyo na ang overall mass balance nyo for that section is kung ano man yung pumasok na materials, raw materials for preparation, yun din dapat yung lalabas na raw materials na ready nang gamitin. Kasi di ba prepare nyo nga siya, na ready nang gamitin dun sa reaction. Plus, kung meron kayong mga reject na raw materials, dapat kasama siya dun sa inyong section-wise balance. Sa equipment-wise material balance naman, this is the easiest kasi syempre per equipment na yung tinitignan ninyo. So if it's a chemical reactor, yun nga, ang magiging equipment-wise balance ninyo is most likely component balance. Kapag hindi naman, kunwari evaporator lang siya, kunwari distillation column lang siya, ima-mass balance lang natin yung mga parang gagawa lang tayo ng mga diagrams like we've been making dun sa ating degree of freedom. Yung mga illustrations na ganun lang yung gagawin natin. But this time, instead of pag-calculate ng degrees of freedom, itutuloy na natin siya dun sa actual na pag-calculate ng mga masses and ng mga mass fractions na nandun sa ating problem. Okay? So we have two different forms of balance equations. These are your differential and integral form. So ang difference lang nito, tandaan ninyo, si differential form gusto niya na makita kung ano yung mass balance ninyo at a specific time. Kunwari, ang balance ninyo ay, this is actually very important for chemical reactions. So kung kunwari meron kayong chemical reactor, tapos ang sabi sa'yo, you want to see the balance at time 35 minutes. Sabihin natin na 1 hour kasi yung inyong reaction. So, yung mass balance nyo at time equals to 35 minutes kasi pwede na iba yan dun sa mass balance na makuha ninyo dun sa at time equals 0 or time equals 1 minute. So, important na aware kayo na pwede kayong kumuha ng mga mass balances at specific units of time. Okay? So, this is usually the best choice for a continuous process. So, what you do is kukuha kayo ng samples ng mga nasa streams niyo. Tapos, i-calculate nyo siya. Okay? So, yun nga. Dito, hindi pa natin pinakita yun. Hindi pa tayo magsasolve ng actual na differential form. Pero, tandaan nyo na lang na yun yung definition ng inyong differential na balance equation. So, tapos ito pa pala, ang sa differential form, it's important for you to remember na yung mga units ninyo is in rates. Rate of consumption, etc., rate of accumulation. So this is something units, kung kunwari volume yan, 8 liters per second. So dapat ganun yung inyong units. Okay? Kasi ang tinitingnan ninyo is per unit of time. Whereas, the integral form, this is what we usually use. Ang ginagawa natin dyan, it's a balance taken at two specific instance and time or the entire time of the process at once. So, pwede na ano yung mass balance from time equals 0 to time equals 35 minutes. So, ganun siya. So, pwede na naman na time equals 0 hanggang time na makomplete
na yung buong reaction. So ganun, kumbaga magse-set ka lang ng time unit sa kanya na from what time to what time natin kukunin yung mass balance. Okay? So ito, an integral balance is generally applied to the beginning and end of a batch process. So pag batch processes, ito yung usual na ginagamit natin. Okay? Pero pwede din siyang, remember, pwede din siyang gamitin sa mga continuous tsaka semi-batch na processes natin. So, yun. Okay? May question ba tayo so far? Okay, wala. So, ito yung general balance procedure natin. Ang una nating gagawin pag nagsusulat tayo ng, or pag gumagawa tayo ng nagsosolve tayo ng material balance problems, una nating gagawin is magde-degree of freedom analysis tayo. Diba din sa degree of freedom analysis, what we do usually is nagpre-prepare na tayo ng flowchart or dinodraw na natin yung diagram ng ating problem. So you do that, and then yung degree of freedom analysis, like I said, I will not be requiring na i-include nyo to sa solutions ninyo, pero it's important na aware kayo kung paano nyo siya kung paano siya dapat kumbaga kung paano siya dapat gawin. For problem solving purposes, hindi rin ako magbibigay sa inyo ng problems na unsolvable or na positive yung degree of freedom. Pero yun nga, dapat aware kayo kung paano siya ginagawa. Okay? So yun, after nyong magawa yung mga degree of freedom, ang sabi dyan, you should now write your material balance equations. So yung material balance equations, actually, na-start na natin siyang gawin dun pa lang sa degree of freedom analysis. In what way? So meron tayong mga times na nag-solve na tayo na saan equal yung mga flow rates. So flow rate 1 na pumasok is equal to flow rate 2 na lumabas plus flow rate 3 na lumabas. So yung mga ganon, na pag-simpleng pagsulat ng equations, material balances na yung mga yon. So may time din from the previous meeting na try tayo na mag-material balance for your components. So depende sa mass fraction. So yung mass fraction ng solvent A na pumasok, equal dapat siya sa mass ng inyong solvent A na nag-evaporate plus yung mass ng solvent A na naiwan dun sa inyong process stream. Something like that. So, yung mga ganun, isulat lang natin lahat ng kaya natin na mass balance equations na available. Kunwari, hindi nyo pa siya ma-solve kasi kulang yung data. Kunwari, sa isang equation ninyo, 3 yung unknowns. It's okay. You write it down lang para later on in the problem, makita ninyo na related tong mga equations na to sa isa't isa-substitute nyo sila. Pwede nyong ma-solve yung problem. We will see that in the example. I think dun sa first example agad later. Okay? Tapos, kapag sa flowchart, meron lang tayong parang mga standard. Ang ibig wala namang masyadong dito, wala namang masyadong anything to be. Kumbaga, wala tayong masyadong procedures. Pero tandaan nyo lang na kapag nagdodraw kayo ng flowchart, dapat yung arrows nyo, i-indicate ninyo yung direction of flow. So, pwede kasi na makalimutan to. Pag kunwari, i-check yung mga solutions ninyo. Wait, saan ba papunta yung flow, yung stream na to? Palabas ba siya ng crystallizer ninyo? Papasok ba siya ng crystallizer ninyo? So, regardless of kung ano man yung convention na gagamitin nyo, dapat may arrows. Kasi ito, yung standard practice natin, major flows mo is from left to right. Pero kung kunwari nga, ang hirap i-drawing nung flow chart ninyo na left to right yung flow, okay lang yan. So, standard lang naman to. Pero,
ito nga yung dahilan kung bakit importante na pag nagdo-drawing kayo nung inyong mga flow charts ay dapat naka-indicate yung flow direction nyo using your arrows. Kasi pwede na bigla kayong may feed na galing sa taas, pwede na yung feed ninyo is hindi nakasya dun sa drawing nyo, galing sa baba yung nilagay ninyo. All of that is fine. Basta, ile-label nyo siya. So, like this, all equipment and all streams should be named or numbered. So, dapat ile-label nyo properly lahat ng mga bagay dun sa inyong flowchart, including your streams. So, kung kunwari yung stream ninyo, kunwari tatlo yung feed ninyo, paano natin i-distinguish kung yung mga feed ninyo is iba-iba ng, kunwari sinabi mo na meron kang ethyl alcohol, meron kang ethanol sa feed 1. Alin dun yung feed 1, hindi mo naman i-label. So, dapat labelan nyo siya na this stream is feed 1, ito yung may ethanol. This stream is your feed 2, wala tong ethanol, iba yung composition nito. At this stream is feed 3, etc. So, lahat ng possible information ninyo, dapat ilagay ninyo. So, ito yung mga, as much as possible, dapat included na values or included na variables dun sa inyong drawing. Meaning, variables I say kasi yun nga, not all the time ay present yung values nitong mga to. Kung minsan unknown sila, so isulat nyo lang. Kung kunwari yung T ninyo, temperature and pressure is unknown, kahit isulat nyo lang na T, tapos wala kayong ilagay na value. Parang medyo given na your temperature is unknown, etc. Okay? So, ganun lang yun. Tapos, ito, kumbaga, itong mga to ay conventions lang natin na syempre, alam naman na natin na M is your mass. Kapag meron kang dot sa taas, usually that indicates flow rate. So for example, itong N nyo, molar flow rate siya pag meron siyang dot sa taas. Tapos pag volumetric flow rate naman siya, volume lang siya na may dot sa taas. Kasi yun nga, kung minsan hindi naman kung minsan ang ginagawa sa problem is ibibigay sa inyo yung volumetric flow rate. So, meron kang sabihin natin 3 liters per minute or 3 gallons per minute na dumadaan sa ganito ganyan. Your substance has a density of blah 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 grams per ml. So, pwede na volumetric flow rate yung ibigay sa inyo. Tapos kayo na yung dapat mag-calculate nung corresponding na mass or mole fractions or mass or moles depende dun sa basis ninyo. Okay? Tapos, it's also convention na X and Y yung ginagamit natin na para i-indicate na it is a mass or mole fraction. Yun nga lang, X yung ginagamit natin for liquid streams and Y yung ginagamit natin for gas streams. So kung solids ito, for example lang ha, kunwari meron kang sand na tapos water, kuminsan X pa din yung ginagamit doon. Okay? Kasi kapag kunwari gumagawa ka ng cement, kuminsan ginagawa mong slurry yung sand, nilalagyan mo siya ng water para mas madali siyang mag-flow. So, pag meron kang ganun na instances, as a mass flow rate na majority ng iyong flow ay liquid pa din, X pa din yung gagamitin natin doon. Okay? And ito naman, lagi na lang nating nakikita when we solve na meron nakalagay na basis for calculation or simply basis lang. So, itong basis for calculation, kumbaga, pag masyado ng maraming variables kuminsan to simplify or para nagme-make tayo ng assumptions to simplify our calculations. So, sabi dyan, if a stream amount or flow rate is given in the problem, you use that for your basis of calculation. So kung kunwari ang nakalagay 100 pounds per hour yung iyong given na flow rate, pwede mo nang gamitin na basis for calculation 1 hour of
1 hour of operations. Meaning, yung ipaprocess mo na sa overall mass balance mo is 100 pounds na lang. Pwede na ganun. Or ang pwede nyo isulat instead of 1 hour or of operation 100 pounds na lang. 100 pounds feed. Yun na lang yun. Given na okay na yun, pwede ka na mag-solve. Pag kunwari, wala kang stream amounts or flow rates na given, you can assume one, preferably a stream of known composition. Kung kunwari binigyan ka lang na meron kang input stream F, tapos meron kang dalawang product stream, si vapor, si V, saka si product P, sabihin natin. So, ang overall mass balance mo dyan dapat si F is equal to V plus P. Ganun lang yon. Pero walang binigay na flow rate sa inyo. Paano kayo magsaset ng basis for calculation dyan? Kung kunwari, si feed ninyo or si vapor, binigyan kayo ng mga tawag dito, ng composition or ng mass compositions. So, kunwari si vapor nyo, sinabi na vapor, yung Y1 mo or yung mass fraction of component 1 mo is 0.5. So, meaning 5% siya of component 1. Kunwari, si Y2 mo is ganito, etc. Tapos, naibigay sa'yo lahat yon. Pwede na ang gawin mong basis is mag-set ka ng amount. Kunwari, yun nga, given sa'yo yung compositions ng vapor mo for our example, pwede na ang gamitin ninyo na basis is mag-set kayo na ang basis ko is 100 kilograms of V. So, pwede na ganun siya. So, ang mangyayari dyan, ang magiging mass balance ninyo na bago is F is equal to 100, which is yun yung ginawa nyong basis for V plus P. So, nabawasan kayo ng isang unknown. So, kung kunwari, ang given naman sa inyo is puro mass compositions or mass fractions ng product, pwede naman na si P yung iset ninyo na 100 kilograms or 100 pounds. Or pwede na 1 kilogram lang, pwede na 1 pound. So, depende nga sa inyo kung ano yung nakikita ninyo na magandang assumption na i-make about the process. Kung kunwari naman, walang binigay sa inyo na yun nga, walang binigay sa inyo na mass flow rates, pero lahat yan, lahat ng product stream ninyo, lahat ng streams ninyo may mass fractions. Kunwari si F, si V, tsaka si P dun sa example natin, lahat yan may mass fractions. Pwede naman na kayo na yung pumili talaga kung ano yung lalagyan ninyo ng basis amount. Okay? So kung para sa calculations ninyo, feel nyo mas madali na si feed yung iset ninyo as 10 kilograms, pwede lang yon, pwede na yon. Okay? So if mass fractions are known, sabi niya, choose the total mass or mass flow rate of that stream. Gaya nga ng sinabi natin kanina. So ayan, example, 100 kilograms or 100 kilograms per hour as your basis. And then if mole fractions are known, choose the total number of moles or the molar flow rate. So kung kunwari meron kang mga moles na nilagay dyan, so nung tinotal mo yung number of moles, ang nangyari dyan, meron kang 65 moles of product. Pwede na yung gamitin nyo na basis. So, ganun lang yung ibig sabihin niya. Ito naman, sa scaling, this is very applicable pag, gaya nga yan, pag kunwari scale up or ini-scale down natin yung process. So, what this just means is, pwede nyong i-multiply yung mga flow rate ninyo. Kunwari, sabi sa problem, the process should be scaled up by 50%. So, dapat yung kino-compute yun ni feed is 150% of the original. Pero, regardless of your scaling up or scaling down, kunwari gusto nila ng mas maliit na operation naman, pwede naman nating i-compute yun. You should remember that the compositions should remain unchanged. So, ang mababago lang natin yung mga mass flow rate, pero yung compositions nyo or yung mass fractions or mole fractions nyo should remain unchanged. Okay? So whether or not yung in-scale up nyo si 100
pounds per hour to 300 pounds per hour. Yung mga flow rates nyo na bago, pero si mass fraction of component A sa 100 pounds per hour, yun pa din dapat si mass fraction of component A dun sa 300 pounds per hour. Okay? So after that, I think we are ready to proceed to yung actual na example. Ano bang maganda? Ayan. So, bigyan natin kayo ng example na agad. Ayan. Sabi dyan, try nyo i-take note yung mga ano dito ha. Meron yung mga given. So, meron kang, sabi dito, the spent acid from a nitrating process contains 33% sulfuric acid, 36% nitric acid, and 31% water by weight. So, weight fractions na to agad. Ibig sabihin, 0.33x is parang yung x ng sulfuric acid mo is 0.33 na. Yung x ng yung nitric acid ay 0.36 na and yung X ng water mo is 0.31 na by weight. Okay? This acid is going to be strengthened by the addition of a concentrated sulfuric acid containing 95% sulfuric acid and concentrated nitric acid containing 78% nitric acid. Okay, so the strengthened mixed acid is to contain 40% sulfuric acid and 43% nitric acid. Calculate the quantities of spent and concentrated acids that should be mixed together to yield 1,500 pounds of the desired mixed acid. So, ang basis natin dito, since given na yan, ang sinet na niya na basis is 1,500 pounds of the desired mixed acid or 1,500 pounds of the product. Tapos, take note, meron tayong mga mass fractions nitong mga to. So, ito, idadagdag mo daw tong solution na ganyan yung composition. Magdadagdag ka daw ng solution na ganito yung composition. Tapos, ito yung iyong nasa product feed. Ay, product feed, product stream. So, ngayon, sa product stream ninyo, take note, meron kayong amount, tapos hindi binigay sa inyo yung composition ng water sa product stream. Pero, since meron na tayo nung sa sulfuric acid and nitric acid, pwede na nating masolve agad yung dun sa water. Tama ba? Kasi dapat equal lang yan sa 100%. So, ang ginawa ay nagkaroon tayo ng drawing. So, sabi dyan, ito yung M1 ninyo. Ito yung mga given dun sa iyong feed. Ang sabi is strengthen siya. So, nag-add ka ng concentrated sulfuric acid. Tapos, meron kang nakalagay na percent composition. Meron kang dinagdag pa na nitric acid, given din yung percent composition. Tapos, ito yung given sa'yo and yan yung basis mo. And then, meron ka ding yung iyong mga percent composition. Take note, yung kay water, hindi yan given dun sa problem, pero we can solve it kasi alam natin na yung percentages na to dapat mag-total lang sa 100. Okay? So, ito yung overall balance mo. M1, M2, and M3 is equal to product product stream or 1,500 pounds. Pero, ang problem dito, hindi naman natin alam yan or ang daming unknowns na hindi natin alam kung paano masolve. So, gumawa tayo ng component balance. So, this is your nitric acid balance and then this is your sulfuric acid balance. So, ibaba ko lang para makita niyo pa din. So, yan. Sabi dyan, yung nitric acid balance nyo, ito lang yon. So, 0.36 M1. So, ito siya. 0.78 M2. Ito siya. Tapos, meron bang nitric acid sa M3 mo?
Wala, 'di ba? Kasi this is just concentrated sulfuric acid. So, 0 M3 lang siya. Is equal to, ito yung 0.43 siya dun sa inyong mixed acid. So, dito, hindi niyo pa din pwedeng isolve itong buong equation 2 kasi meron kang dalawang unknowns. However, pwede niyong isolve, pwede kayong gumawa ng equation for, sabihin nating M1. So, yung M1 ninyo equal siya sa 0.43 times 1,500 minus 0.78 times M2. Divide nyo yung buong quantity na yon by 0.36. That is equal to your M1. So the same is true dito sa inyong sulfuric acid balance. You have 33% sulfuric acid. So M1 yan. So 0.95 M3. Wala kayong sulfuric acid sa M2. And then dun sa product feed ninyo, ay product stream ninyo, meron kayong 40% lang. So, meron kayo nitong equation 3. So, yun nga, hindi nyo pa din masasave yan, masasolve yan. So, ang gawin ninyo, gumawa na lang kayo ng equation expressing M1 in terms of the whole equation. So, parang yung ginawa natin dun sa equation 2, 0.4 times 1.5 minus 0.95 M3, divide the whole thing by 0.33, you will get your M1. So, si M1, pwede nyo na siyang i-substitute dito sa mga to. Okay? So, ganun din pala. Kung kunwari ay M2 yung gagawin, sorry, baliktad pala yung ginawa natin. Dapat sinolve natin to in terms of M2. So, yung M2 nyo, pwede nating isolve na gawin nating M1 pala. So, 0.43 is equal to ay minus 0.36 M1 divided by 0.78 is equal to M2, di ba? So, yung M2 na yun, pwede nyo nang i-substitute dito. So, remember, yung M2 dito, i-express natin siya in terms of M1. So, isa na lang yung variable mo dyan. Ganon din yung gawin mo sa M3 mo. Pwede nyo itong i-express yung M3 dito in terms of M1. Since isa na lang yung variable nyo na unknown, pwede nyo nang isolve si M1 pa lang from equation 1. So, solving that, you get M1 is equal to 218 pounds. Tapos, since na-solve nyo na si M1, right, pwede nyo na siyang i-substitute dito sa mga to. O, na-solve nyo na si M1 dyan, makukuha nyo na si M2. Na-solve nyo na si M1 from equation 1, masasolve nyo na si M3. So, ito lang yung mga nakuha natin na variables. So, when I give you the handout for this, you can try to verify it on your own. As in, itry nyo talaga siya na isolve para makita nyo kung paano yung process. Okay? So, yan ay yung example 2 ay similar lang. Let's do example 4. Ito. Sabi dyan, you have a plant making chlorinated rubber. The vent gases from the chlorinator average in composition. Ito yung kanyang composition in mole percent. So yung gases na yon they're being fed to an absorber where they are scrubbed with water. And the HCl formed and the CCl4 condensed being separated and pumped to separate tanks. The exit gases from the Toril absorber average in composition na ito siya. In mole percent again. Tapos, ang isang consideration na sinabi dyan, your tower is producing 31.7% hydrochloric acid by weight, meaning yung total mass ng iyong production ay hydrochloric acid. Take note, yung mga binibigay na to sa hydrochloric acid dito are
mole percents. Hindi yan mga weight percent. So, ika-calculate natin pa yan further. And then, the water rate at the top of the tower is 100 pounds per hour. Okay? Tapos ito, it contains 8.95% by weight free chlorine. So makikita natin kung paano yan mamaya. And then a negligible amount of free chlorine is dissolved in the hydrochloric acid. So ang pinapa-calculate sa atin ay ano yung pounds per hour ng hydrochloric acid na napoproduce, ano yung feed rate ng gas to the torreal adsorber in pounds mole per hour. So, pound mole per hour, yan yung tinatanong sa inyo, ano yung feed and ano yung percent recovery ng hydrochloric acid. So, pag drino mo siya, ganito lang yan. Ang sabi, ito kasing vent gases, ito ay parang resulting gases from a previous process daw. So, yung mole percent niya, take note, nakalagay dyan na it's N, is itong mga to. Given yan dun sa ating problem. Sabi din, meron kang exit gases na hindi mo alam yung mass flow, yung flow rate niyan. Tapos given ka, again, this is N2. Ito yung mga, sorry, wait lang. Excuse me for a bit, may tumatawag sa akin.
Okay, sorry. Yan. So anyway, balik tayo dito sa problem. So yun nga, sabi dyan, you have exit gases and then hindi binigay sa inyo yung flow rate ninyo but then you were given the mole percent compositions, okay? So meron kang mga ganyan from the given. And then, ang sabi din dyan sa inyong problem ay ah ayun, yung inyong M1 and M2 sa HCl layer at CCl4 layer, actually given din to. The CCl4, kasi magkakaroon ka ng separate layers dito. Meron kang 8.95% by weight free chlorine. Nakalagay yan dyan sa CCl4 layer. Meaning, hindi to given, itong 91.05 weight percent ng CCl4. Pero given kasi itong inyong amount na to. So you can solve for that. Sa HCl layer naman, it is also given there na ayun, meron ka dapat na 31.7 weight percent HCl. So nasa given din to. Tapos, pwede nyo nang isolve yung dun sa water. Tapos, ang sabi, binibigyan ka ng, you are being fed water at 100 pounds per hour dun sa taas ng inyong absorber. So, since ang given sa'yo is flow rate ng water, ang ginawa niyang basis is 1 hour of operation. So, pwede niya na, ang basis niyo dyan is yung feed water mo is 100 pounds. So, you just do your degree of freedom analysis. Again, ito, kung i-review natin yan, please. Meron kang 11 na given. So, ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos ito, pure water yan. So that's your, so ito pure water yan. So that's your M. Then your N mo is hindi mo alam itong mga unknowns mo. Pag P naman, you have, I think, tama, 7 na components. So 1, 2, 3. Ayan, meron kang N. So 1, 2, 3, 4. So ito yung iyong mga components. So ito yung mga pwede nyong gawan ng mass balance. So your N is equal to 4. And then your P is equal to 7 kasi yun yung mga given sa'yo, I think. So anyway, isolve nyo na lang yan on your own and then proceed tayo dito. So sa component, sa water balance mo, ang sabi dyan, pure water is pure lang yung 100 mo. So mass balance to. Meron kang 68.3% of water daw yung M1 mo. From here. O masosolve nyo na agad kung ano si M1. And then yung mole HCl balance ninyo, given din to, ito yung sa feed ninyo, ito yung dun sa product stream ninyo, ito yung ito sa HCl layer ninyo. Ito yon. Okay? Tapos, masosolve nyo na hindi nyo pa masosolve kasi marami siyang unknowns. Tapos, si mole Cl2 balance, pwede nyo siyang ulitin yung ginawa natin for HCl. And then your mole CCl4 balance, ganun din lang yung inyong gagawin. Take note, itong mga to, baka kasi magtanong kayo, these are your, anyone have any idea what these values are? These are your molecular weights of your
what do you call this, of your desired substance. Kasi ang CL mo is 35.5, 'di ba? Tapos 1 gram per mole naman yung H. So naging 36.5 yan. Take note, we do that para consistent lang na in moles ito. Ito kasi mole fraction to, 'di ba? So mole yan. This one is also in moles. Ang given sa'yo dun sa problem ay weight percent. So, ito ay weight percent tong makukuha nyo dito sa numerator nyo. Divide mo siya sa grams per mole para makuha nyo yung mole. Ganun lang yon, okay? Baka kasi malito kayo kung saan nyo nakuha tong mga numbers na to. Those are simply your molecular masses or your grams per mole. So, calculate nyo na lang yan. So, makukuha nyo na. Meron na kayong 3 unknowns dyan, yung N1, N2, and M1. Yung M2 nyo din pala. Pero yung M1 nyo kasi, this is solved na. So you have 3 equations, N1, and 3 unknowns for N1, N2, and M2. Yun yung unknowns nyo. So pwede nyo nang masolve yung etong mga to. So basically, ang ginamit lang natin na degree of freedom dyan is number of unknowns versus number of equations. So yun nga, meron kang 3 equations and you have 3 unknowns. So you can already solve those. Okay? This is pounds pala ha. Baka ano kayo, sa M2. And then, ayan. So ang tinatanong sa inyo is, ano yung tanong? Hinahanap yung pounds per hour of hydrochloric acid produced. So, ito na lang yon. Ano yung feed rate mo? So, ito yon. That's your N1. Ang tama naman, kasi ang tinatanong sa inyo in pound mole per hour, di ba? Pag kunwari ang tinanong sa inyo, what is the feed rate in pound mass per hour? Ang mangyayari lang dyan, calculate nyo, since given naman yung mga N ninyo, calculate nyo yung mga mole fractions na yan. Tapos this time, i-multiply nyo siya sa mga molecular weights of per component, makukuha nyo yung pound mass per hour. Pero for the problem, ang tinatanong lang sa atin is pound mole per hour. Okay na yan. And then percent recovery of HCl, ibig lang sabihin nito, ano yung nandun sa iyong product stream versus ano yung nandun sa inyong eto. So, kumbaga hindi pala product stream. Kung ano yung pwede nyong i-recycle or kung ano yung pwede nyong i-recover. Yung sa exit gases, hindi nyo na yan mare-recover. So, ang kukunin nyo yung nandun sa eto, layer na to. So, ito yon. Kung makikita nyo sa problem, ito yon. Percent recovery HCl. Ito yung nakuha ninyo. Versus kung ano yung nandun sa inyong feed. Siyempre, multiply nyo yan by 100%, you get this value. So, na-solve na kung ano man yung ating mga hinihingi na dapat daw nating isolve. So, ayan. Let's proceed to a different example. So ito, puro problem solving examples nga lang talaga tong mga to, okay? Okay ba? Ito. Minark down natin to, for example. Ang sabi dyan, you have an aqueous solution of sodium hydroxide containing 20% sodium hydroxide by mass. Aqueous meaning it's just dissolved in water, right? It is desired to produce an 8% sodium hydroxide solution by diluting the stream with the stream of pure water. Calculate the ratios. So, yung grams water per grams feed solution and grams product solution per grams feed solution. So, mga ratio lang yung pinaka-calculate sa inyo. And also, determine the feed rate of
20% solution and the diluting water needed to produce 2,310 pound mass, yan, pound mass, not pound mole, take note, pound mass per minute of the 8% solution. Okay? So yan. Sabi dito, kung una niyong titignan yung sa illustration niya, ang ginamit niya na basis is 100 grams of feed. So bakit? Meron ka namang given na parang flow rate ng product, diba? Ang sabi dito, we could take na yun yung ating basis, pero kumbaga for illustrative purposes and to have neater numbers, pwede natin siyang gawing 100 grams feed, tas isi-scale up na lang daw natin yung results maya-maya. Ang ibig lang kasi niyang sabihin dyan, kung kunwari gagawin mo na 100 grams ito, automatic na 20 grams yung sodium hydroxide. Automatic na 80 grams yung inyong water. So, kumbaga, para lang mas madali daw na isulat or madaling mag-solve, yun na yung gagawin niya. Tapos, isa-scale up na lang siya mamaya. So, dito natin makikita yung process of scaling up. Pero yun nga, kung kunwari mas komportable kayo na wag na lang mag-scale up, pwede naman na gawin nyo na agad na ito yung basis ninyo, yung 2,310 na pound mass. Basta tama yung inyong thought process at pareho yung pareho yung answers na mapalabas ninyo, kunwari pinag-solve kayo ng ganito, tatanggapin pa din yung inyong solutions. Okay? So yan, nag-degree of freedom analysis siya. Ang sabi dyan, the total mass balance and the water balance involve both unknowns. Kaso, yung inyong sodium hydroxide balance, it involves only one. Kasi kung titignan ninyo, overall balance ninyo, 100 is your feed, plus M2 daw, ito yung sa water, is equal to your mole product. Kunwari hindi pa natin alam yan. So, ang mangyayari, kapag sa sodium hydroxide balance, sure ka na 20% times 100, which is your feed, hindi mo alam kung ano yung inyong MP. Tama? Nagkaroon siya ng mali dito. Sorry, mali yung solution ni Sir Cesar. Ngayon ko lang nakita. Dapat ito ay 0.08. Spot nyo din ba yun? Dapat dilution siya. Anyway, sige. Bibigay ko na lang yung tamang solution sa inyo dito. Illustrate lang natin kung paano siya masosolve ha. Nagigets nyo ba? Kung bakit siya mali? Guys, mag-respond kayo kasi feel ko hindi na kayo nakikinig. Nagigets nyo kung bakit siya mali? Tinignan ko kasi siya, may scale up kasi siya, pero okay lang. Bigay ko na lang sa inyo yung tama, pero isolve muna natin siya. So, ang gagawin kasi dito, tama naman yung sinasabi niya na yung sodium hydroxide balance mo, it will involve only one unknown. So, ang mangyayari dito, 0.20, sige, isolve ko siya as is. Isolve ko siya para alam natin kung ano yung mga expected na sagot. So, 0.2 100 divided by 0.08. Hello, ma'am. Kami nandun po ba sa sa process yun? 0.20 grams at 0.80 grams po, ma'am? Yung saan? Saan po? Yung sa flow chart? Ayun, yung sa taas po, ma'am. Sa M1? M sa buwan ba to? Apo. Kung sa M sa buwan, kung kunwari dito sa M sa buwan, ang nangyayari kasi dito, ang pagka-state nito, 0.20 grams sodium hydroxide per gram of feed. Parang ganun siya. So, kung ganun yung kanyang, kasi mass fraction to mangyayari dyan, this is per gram of feed. So, since mass fraction yan, so ang mangyayari dyan, automatic na kung 100 grams yung M1 mo,
automatic na 20 grams yung sodium hydroxide mo, automatic na 80 grams yung water mo. Kasi yun yung nasa given sa'yo. It is 20% sodium hydroxide by mass. Yung ano mo, feed mo. Tapos, ang gusto mo dito, M sub P mo is, dapat ito 0.08 grams. Kasi nga naman dilution siya. So, dapat mas maliit yan. So, 0.08. Pero, pagdating dito sa solution, actually, tama na tong M sub P. So, feel ko typo lang talaga yon. Kapag kinalculate nyo yan, kung kunwari, itry nyo i-calculate yung dun sa inyong kung may calculators kayo ngayon, 0.2 times 100 is equal to 0. Ito ay 0.08 dapat. Ito, 0.08 yan. And then, ang makukuha nyo na MP is tama, 250 grams. Yung inyong flow rate dapat ng product. So, ang ibig sabihin lang yan, per every 100 grams ng inyong feed, dapat meron kayong 250 grams of your product na total yan based on sodium hydroxide balance. So since na-solve nyo na si MP, kahit may typo yan, tama yung value na yan, pwede nyo nang isolve itong overall balance ninyo. Makikita ninyo na si M2 or yung mass of water nyo, pure water naman kasi yan, is 150 grams lang. Okay? So yung desired ratio, di ba ang hinahanap sa atin kanina, ang sabi, isolve daw yung ratio ng grams water per grams feed solution. So ito yon, grams water per gram feed solution. Ito hindi ito mo i-multiply, itong M2 something na rin yan. Ano lang yan, pinakita lang na that is M2. So yung grams feed, so grams of H2O over 100 grams is kailangan mo ng 1.5 grams of H2O per grams feed. Yun lang yun. Sabi din dyan, hinahanap din sa atin si grams product per grams feed solution. So si MP, ang MP mo is 250 divided by 100. Kumbaga itong mga to, itong nandiyan sa arrow, i-substitute nyo lang dun sa corresponding na ito, MP, etc. Ang mangyayari dyan, meron kang kailangan mo, or hindi, magkakaroon ka ng 2.5 grams of product per grams ng feed solution mo. So, na-solve na natin to dito pa lang sa MP. Di ba sabi nga natin kanina, kung meron kang 100 grams ng feed mo, magkakaroon ka ng 250 grams ng product. So, yun lang yung ratio na hinihingi sa'yo. So, madali lang yan. So, ito, magkakaroon tayo ng scale up na sinasabi. So, ito ang ating sinasabing scale up. Ito yung inyong given, nasa given. And then ito yung inyong na-solve na product. Tama ba? Product stream to. So meron kasi tayong basis lang na ano bang basis natin dyan? Ang basis natin is 100 grams feed solution. Walang binigay sa atin na time. So ang gagawin mo dyan, gagawa ka ng ratio, kukunin mo yan, ito yung iyong parang conversion factor. You have 9.24 pound mass per minute per gram. So, yan yung parang conversion factor mo. So, sa feed, you have this, 100 grams. I-multiply mo siya dito sa iyong conversion. So, you're going to have 924 pound mass of water per minute. So, feed solution flow rate to. And then, yung dilution water flow rate mo dyan, same process. Ganun. Ito pala hindi to water, this is feed dapat. Okay? Pero ito, tama na to. So, gawin nyo lang yung ganyan. So, ang important, when you scale up, dapat magawa nyo yung inyong ratio ng tama. So, ito yon.
pwede nyo namang ma-check kung tama yan. Baka kasi mapagbaliktad nyo na 250 grams of product per blah blah blah. So okay lang, basta kapag isa-substitute nyo na siya dito, magkawa kayo ng dimensional analysis. Tignan nyo na ma-cancel yung tamang units. In this case, yung grams and grams, nagka-cancel out sila. Yung grams at grams, nagka-cancel out sila. So pwede lang na pagbaliktarin nyo tong ratio. Pero syempre, pag i-substitute nyo siya dito, yung grams nasa kung saang lugar. Okay? So, dapat mag-dimensional analysis pa din kayo. So, ang hinihingi sa inyo na pangalawa, di ba, is what is the feed rate and what is the diluting waters. So, ito lang yun. Ito yung feed rate nyo dapat. Tsaka ito yung feed rate nung water ninyo para makapag-produce kayo ng 2,310 pound mass of product. So, gets pa ba? Meron pa tayong isa pang example, pero before we proceed to that, medyo nagigets niyo pa ba? Meron ba kayong questions? Okay, sige. Next example tayo. This one is very similar to, I think, something that we solved sa degree of freedom analysis. So, ang sabi dyan, a paper mill ships to a Texas distributor 12,208 pounds of paper. A sample carefully taken at the mill is found by an analysis to contain 4.28% moisture, and a sample similarly taken at the destination by the distribution shows 7.88 moisture. So what should be the weight of the shipment as received by yung tawag dito, yung nag-order. So yung distributor. So, i-analyze nyo yung problem. Tignan nyo kung ano yung mga nasa feed and yung nasa product and kung ano man yung nasa moisture. I-take note nyo muna siya, tapos try solving it with me later. Bigyan ko kayo ng 2 minutes. Okay? So, ito very short lang to. Ang ibig sabihin lang yan, ang sabi dyan, actually ito ay hindi siya, kumbaga, something na nangyayari sa planta. It's something na nangyayari during transport, okay? So, ang sabi dyan, meron kang, so parang inassume mo na yung paper mo, in this case, is your reaction vessel. So, yung paper nyo, nag-a-absorb daw siya ng moisture. So, meron kang shinip na certain amount of product, so ito, finished product na to, which is 12,208 pounds. Tapos, nag-absorb siya ng water during your travel, tapos hindi mo alam kung ano yung weight nung na-receive nung distributor. Ang sabi, okay? So ito galing to ng paper mill. Ito dapat yung nakarating kay distributor. So yun nga, ina-analyze natin yung problem as if it were a process at a plant. Pero ito, hindi siya nangyayari sa loob ng planta, okay? Ganun lang yun. I-analyze lang natin siya kasi same naman yung function na mangyayari dyan. So, syempre, ang analysis mo dito, kung ano yung inyong solids sa feed, dapat yun pa din yung solids nyo sa product. Yung mass nila hindi yung percent fractions or whatever. Kasi hindi naman
nag-absorb ka ba ng paper? Hindi naman. Moisture yung inabsorb mo. So, therefore, yung mass ng solids mo sa feed dapat equal sa mass ng solids mo sa product. So, ito yon. Kaya tayo makakakuha ng solid balance. So, kapag yung overall mass balance, yung gagamitin natin, masosolve ba natin yung mass nitong product na to? Kasi yan yung hinihingi lang sa'yo eh. Hindi mo siya masosolve kasi hindi natin alam kung gaano kadaming moisture yung inyong na-absorb. So, nung nag-solid balance ka, makikita mo na yung sample na kinuha before shinip yung product mo ay 95.72% solids times etong weight na to. Binigay siya. Tapos sabi, when it arrived, kumuha ulit ng sample, nakita na yung sample mo ay 92.02% ng solids times hindi mo alam kung ano yung weight. So dito pa lang sa solid balance mo, na-solve mo na agad na yung dapat na re-receive ni Texas distributor na amount of paper is 12,700 pounds. So, ibig ba sa ano dyan, ang nangyayari kasi dyan, very absorbent yung paper mo na may na-absorb siya na moisture during siguro transport. Okay? So, ganun lang yon. So, you can see here, you can use it in a variety of ways. The overall mass balance equation, hindi siya necessary sa planta lang mismo na pwede mo siyang gamitin sa transport, etc., sa mga ibang mga bagay. Basta itrato nyo yung system nyo as a parang as an input output type of procedure, input output type of relationship. Okay? So, may example pa ba ng maganda? Mhm. Sige, bigyan ko kayo ng isa pang example and then proceed tayo sa multi-unit pro. Bigyan ko kayo ng dalawa pang example and then proceed tayo sa multi-unit na what do you call this? Processes. So kasi ang ginagawa natin so far is single unit na mass balance. So paano gagawin natin pag multi-unit siya? So let's solve another example. Where's the extra? Ito. Ang sabi dyan, meron kang tannery and a tannery extracts mangrove barks containing 4% moisture, 37% tannin, and 23% soluble non-tannin material. So the residue removed from the extraction tanks contains 62% moisture, 2.8% tannin, and 0.9% soluble non-tannin material. So what percentage of the tannin in the original bark remains unextracted in the residue? So ang hinihingi sa'yo dito, ilan yung, kasi di ba tinatry mong i-extract yung tannin from the mangrove bark. Ang hinihingi sa'yo, ano yung ating natitira na tannin dun sa mangrove bark. Kumbaga, ano yung hindi natin na-extract. So, since walang binigay na flow rate sa'yo whatsoever, puro percentages, puro weight percentages like so, pwedeng ikaw yung mag-set ng basis mo. For this example, ang sinet na basis is 100 kilograms ng inyong mangrove bark. Tapos, drenowing lang siya. So, ito yung process nyo, extraction. Ang sabi dyan, you have a solvent na hindi mo alam. You have an extract and yan siya. Ang extract mo is tannin. Yung residue mo, ang sabi, meron kang etong mga to given to sa'yo. Tapos, ang sabi din dyan, yung feed mo, ito yung composition. So, nasa given din yan. So, kung gagawa ka ng mga balances dito,
Ano ba yung mga pwede nating gawan ng balance? Ang sabi, meron kang insoluble material balance. So, 36 of your 36% ng inyong insoluble material. 100 is your basis kasi yun yung sinabi mo na 100 grams of mangrove bark. So, equal siya dito sa 0.343 R. So, R mo is residue since ito ay given din naman sa'yo. So, pwede mong isolve agad na for every 100 grams of your feed, you will get 104.96 kilograms. So, tama. Every 100 kilograms of feed, you will get 104.96 kilograms of residue. Okay? So, yung kilograms of tannin mo naman, pwede mo ding isolve dito sa mga to. So, hindi mo na kailangang kumbaga, ang hinihingi lang sa'yo ng problem is ilan yung percent tannin na hindi mo na-extract. Percent tannin from the feed. So, itong tannin na to, hindi mo na kailangang, for the problem lang ha, hindi mo na kailangang alamin kung ano yung feed rate ng solvent mo, hindi na mo na kailangang alamin yung extraction rate ng tannin mo na sure ka na 100% tannin kasi hindi naman siya kailangan dun sa inyong problem. Okay? So, ang sabi dyan, kilogram of tannin in feed, alam mo na agad na 37. Since ito ay nasa given, sure ka na yung total kilograms mo ng tannin sa feed mo is 37 kilograms. This just means na for every 100 kilograms of mangrove bark, meron kang 37 kilograms of tannin dito sa feed mo. Okay? So, yung percent tannin mo in R is ito. So, yun yung tinatanong sa'yo eh. Anong percent, ilan yung, sabihin natin percent loss? Kasi itong na-extract mo na to na tannin, sure ka na it's 100% tannin. But at the same time, sure ka na merong tannin na naiwan dito. Kanina hindi natin alam kung ano yung R. So, yun yung sinosolve natin. So, nakita natin from the given 2.8. So, basta 2.8 yan. Tapos, divided by, ito pala. So, 2.8. Ito kasi ito yun. Ha? Dito galing yun. Gets ba? So, 2.94, ito yung total weight mo ng tannin sa R. Itong 37, ito yung total weight ng tannin mo sa feed. Yung total weight ng tannin mo sa R ay makukuha nyo by multiplying 0.028 times ano yung na-solve natin na feed. Ito. So, pag sinolve nyo yun, makukuha nyo lang is itong 2.94 divided by 37. So, ibig sabihin, meron kang 8% nitong tannin na to sa mangrove bark na hindi mo na-extract. Yun lang yung tinatanong sa'yo ng problem. So, yun. So, kung makikita nyo dyan, hindi nyo kailangan all the time na isolve yung overall material balance. I-analyze nyo kung ano yung hinihingi ng problem sa inyo and then you solve accordingly. Kasi yung iba, sobrang dali lang naman talaga yung hinihingi sa inyo. Okay? So, try natin ito, last one. This is for crystallization and then we can proceed to the multi-unit. Pinipili ko lang yung examples kaysa kasi yung iba sobrang self-explanatory nila. Ano ba yan? So, hydroxide na MgSO4. At ang sabi dyan, ayan,
you have a saturated solution of magnesium sulfate at 80 degrees Celsius, and then you cool it down to 30 degrees Celsius in a crystallizer. During cooling, 4% solution is lost by evaporation of water, and then calculate the quantity of the original saturated solution to be fed to the crystallizer per 1,000 kilograms crystals of magnesium sulfate, ano ang 7, heptahydrate. Solubility of magnesium sulfate at 30 degrees Celsius and 80 degrees Celsius are yung mga yan. So ang sabi, meron kang 1,000 kilograms of crystal. Tapos, yung crystals mo, ito yung inyong, kumbaga, composition. And then, you have a mother liquor. Meron kang papasok na feed and meron kang lalabas na mother liquor. Given dyan na yung mother liquor mo ay 30 degrees Celsius na yung kanyang temperature. And then, yung solubility mo is eto. So, ilagay nyo lang yan. So, make sure na naiintindihan ninyo na si mother liquor is a saturated solution lang. Okay? And then, dito din, it's also a saturated solution. Pero, ito naman yung kanyang mga parameters. So, take note, iba-iba yung solubility natin. Kasi, iba yung solubility natin at 30 degrees Celsius, iba yung solubility natin at 80 degrees Celsius, which is yung temperature ng ating feed. Okay? So, yan yung mga given natin. So, ang ginawa dito, ang sinet na basis is 100 kilograms of free water in the original solution. So, although binigay sa atin na ito, 1,000 kilograms yung iyong crystal, sinet natin na basis ay itong 100 grams of free water in the solution kasi parang ang isang reason kung ba't nakikita ko na yun yung ginamit na basis kasi given sa'yo yung solubility. So kung meron kang 100 kilograms of free water in the original solution, pwede nyo nang i-assume agad na 64.2 grams ng magnesium sulfate yung andun sa inyong feed agad. Okay? So, ito yon, associated water in the original solution. Masasolve nyo agad na ito na yung inyong MgSO4. Na dissolve dun sa inyong water. Tapos, masasolve nyo na agad yung amount ng crystals na nandun sa water ninyo. Okay? So, why do we solve for this? So, may question ba kayo dito bago tayo mag-proceed? Kung bakit ganito yung itsura ng formula natin. Wala naman po ata. Okay? So, baka malito lang kayo. Ang sabi dyan, yung associated water in the original solution, this is molecular weight ng water
times molecular weight ng MgSO4. Tandaan ninyo na yung crystal ninyo is 7H2O yung kumbaga naka-attach sa kanya. Kasi 'di ba kapag sa chemistry pinapakita sa inyo na yung mga crystals nyo paminsan may water na naka-attach diyan. So ang tong values na to, this is just the molecular weight of water times 7. Tapos ito yung molecular weight ng MgSO4 ninyo. Makikita ninyo na times 64.2% because that is your solubility. So makikita ninyo na ito yung associated water in the original solution. Meaning ito yung attached na sa crystals nyo. So yung free water nyo is 100 na yung feed ninyo, minus nyo lang dito sa associated water. Meaning ito yung water na nakabind na sa crystal ha. So kung ang water ninyo ay sinet ninyo na 100 kilograms sa original solution, meron ka na agad 32.76 na free water na lang. So ito 'yon. Tapos makukuha nyo na ito yung amount ng MgSO4 7H2O in 100 kilograms of free water. So bakit natin kinakalculate yung free water? Hindi ba pwede na yung 100 kilograms na lang agad? Hindi, kasi ang isang nakalagay dyan, it is stated that 4% of the original solution gets evaporated. So ito yung original solution nyo plus 100 kilograms of free water. Tapos 4% niyan yung na-evaporate. Okay? So, sabi dyan, meron kang 100 kilograms ng free water, di ba? So, meron kang, dun sa mother liquor mo, automatic na 100 minus yung nag-evaporate na water, yung free water dun sa mother liquor mo. So, ang nangyayari dyan, parang iba-back calculate mo lang siya. Yung associated water with MgSO4 in the mother liquor is again, ito ay yung molecular weights ng water mo times 7, molecular weight ng MgSO4 times ito. Tapos, makukuha nyo na itong 42.73 kilograms. After that, makukompute nyo na ang free water mo sa mother liquor is ito talaga. Ma'am, bakit po pala Hmm? is 100 Sorry, ano? Bakit po pala yung basis, ma'am, is 100 kilogram of water? Kasi kapag nag-back calculate ka, wala namang masyadong binibigay sa'yo. Kumbaga, pag ito yung sinet mo na basis mo, walang masyadong maibibigay sa'yo yan na parang calculations or mas mahaba yung gagawin mo na calculations. So, ang ginawa na lang niya is nag-set na lang siya na feed mo is 100 grams yung free water para madaling isolve yung mga sabihin natin yung mga weight percents or yung mga percentages nung water at saka nung free water dyan. So tandaan ninyo ha, kapag sinabi mo na water dito, magkaiba siya dun sa water na nakabind dun sa crystal, tas iba pa yung free water mo. Kasi kung kunwari ito, meron kang dinesolve na Mg2SO4 sa iyong, or MgSO4 lang yan, MgSO4 dun sa solution ninyo, kunwari nag-dissolve ka ng ganyan na pure, yung automatically na per mole of MgSO4 may mag-a-attach sa kanya na 7 na H2O. Tapos, yung attached water na yon hindi siya kasama dun sa anong tawag dito? Parang mababawasan pa siya dun sa nag-evaporate. Naiintindihan nyo ba? Parang mahihirapan ka mag-water balance kapag ang sinet mo na basis is ito. Whereas, pag nag-set ka ng 100 grams of feed dito, mas madali na
mag-solve ka ng certain balances mo. Kung bakit hindi po grams yung basis? Ba't po kilograms lang, ba't hindi po grams yung basis po? Ba't kilograms? Kumbaga, ang nakalagay kasi dyan, ang sinet mo dito, yung tandaan ninyo ha, naka-kilograms na yung dito ninyo. Kumbaga, para lang mas madali dun sa, for you guys na pag nag-calculate kayo, pwede lang na madali nyo na siyang i-scale up, etc. Tapos parang for me, it's a lot more realistic na kunwari ang if gagawin ninyong feed ay tawag dito is in grams, parang ika-calculate nyo pa ulit siya na gagawin nyo siyang kilograms pag nag-scale up kayo. Tapos yun nga, yung normal na mga rates or yung normal na amounts in an actual operation, kung kunwari nasa planta to, it's too large for you to be able to express them in grams or kumbaga very unwieldy na yung pagkakasulat sa kanila. Pwede naman na grams yung piliin ninyo na i-calculate kasi considering na ang solubility mo is ito, 'di ba? So, pero kung titignan nyo, pareho naman na grams yan. So, kung kunwari, ika-calculate ninyo is in kilograms ito, same lang siya na gagawin nyo lang 64.2 kilograms of MgSO4 per 100 kilograms of water. So, yun nga, nasa sa inyo yung pagsaset ng basis. So, kung gusto nyo na i-grams yung basis ninyo, there's nothing wrong with that. Pero for the purposes of the discussion, ang sinet niya is, I think, 100 kilograms of free water kasi mas consistent siya dun sa given natin na to. So, for scaling up purposes, mas madadalian tayo. Okay? So, yun nga. Saan na ba tayo kanina? So, na-solve na natin yung free water sa mother liquor mo. So, meron kang solubility na binibigay sa'yo dun sa iyong mother liquor. Kasi ang sabi, yung mother liquor mo is at 30 degrees Celsius and your solubility there would be 40.8 milligrams, 40.8 grams of your magnesium sulfate per 100 grams of water. Okay? So, pag kinalculate niya, ito kasing mga to, wala silang units. So, baka ma-confuse kayo. Pero if you try to solve it na nilagyan nyo siya ng mga units, umpisa pa lang, magigets nyo na kung bakit mas madali lang siyang isolve. Okay? So, pag yung yield mo ng crystals, ito yung crystals mo from plus to. From, anong tawag dito? So, mangyayari, makukuha mo na ito. So, yung 401 is, saan ba kinulay? Ayun, from the previous calculation. Tapos, so ito is for your, ito nga, yield of crystals. Makukuha nyo to. Yung final value na to. And then, ang sabi dyan, yung quantity of original solution to be fed to the crystallizer. Dapat, kasi ito yung original na hinahanap natin eh. So, for 1,000 kilograms of crystals, dapat i-multiply mo siya by a certain factor and then i-divide mo siya dito, which is, again, molecular weights lang yung iba dyan. Dapat, dapat meron kang pinapa-feed dito na hindi 100 grams. Dapat 1,000 plus kilograms siya. Na yun nga, 1,000 sa solutions ko. 1,760 something para makakuha ka ng 1,000 kilograms of your
solution. So, i-try ko na kapag ibibigay sa inyo tong problem na to, ilalagay ko yung units. Kasi mahihirapan kayo intindihin siya kung wala siyang units. Okay? So, ganun lang siya. So, what this problem illustrates is, ito, ang kanyang balances na ginagamit ay puro percent or puro component balance. So, ang binabalance mo dito, una sa lahat, yung MgSO4 balance mo, iba-iba yan. Tapos, given ka ng mga solubilities. So, iba yung madi-dissolve dito sa feed, iba yung kayang i-dissolve dito sa mother liquor. Ang nangyayari kasi sa crystallizers, right? Kapag nag-introduce ka, magka-crystallize yan. So, itong crystal mo, maha-harvest mo to, tapos meron kang solution na matitira. Yung solution na matitira, syempre, iba na yung concentration from yung feed mo. So, itong crystals, this is pure solid, sabihin natin na gano'n. Tapos sa water balance naman, yun lang yung gusto nating ipakita dito, na meron kang water na nakabind sa crystal, meron ka ding water na yung tinatawag natin na free water. So, pwede mong, yun yung water na hindi nakabind dun sa crystal. Pag winater balance mo siya, meron kang water from the feed. Itong water from the feed mo, meron tong nasa crystal, meron yung free water. Meron kang water from the mother liquor. Itong water sa mother liquor mo, meron yung free, meron yung nakabind sa crystal. Meron kang water na nasa crystal. Lahat ay bound to your MgSO4. So, basically, what we did here is parang manipulate lang natin yung water balances mo. Tapos ginagamit natin yung mga formula ng solubility for you to be able to get the overall material balance. So, yun lang yun. So, it looks very complicated, pero hindi siya complicated. If I were to analyze this problem, I would say na matrabaho siya, pero hindi siya mahirap. Marami ka lang isusulat na calculations, pero hindi siya mahirap i-analyze. Okay? So, pag mga ganon, we are only solving yung sa single unit processes. Sa multi-unit processes, ang main difference lang niya, if we use an analogy, para siyang yung degree of freedom na nagka-calculate tayo for multi-unit processes, na meron tayong individual mass balance or material balance for the whole process. Tapos, pwede nyo siyang i-break down na per unit or per equipment. Okay? So, ayan. Meron siyang examples na binigay dito. So, ito yung pwede mong gawan ng material balances. Sabi niya, ito daw yung buong unit mo. So, this means kapag yung overall material balance mo, 1 is equal to 8 plus 5. Parang ganun lang. Pwede mo rin gawan ng material balance itong unit 1 mo. So, pag ito lang yung gagawan mo, 2 is equal to 3 plus 4 lang. So, the same is true. Pwede mong gawan ng material balance to. 4 is equal to 5 plus 6. Tapos, kung gusto mo, gawan mo din ng mga material balances, yung mga bulbs mo na ganyan. Kasi mga mixing, ano yan eh. So, yung recycle mo, or yung 7 mo, pag inad mo yan sa feed 1 mo, makukuha mo si 2. Tama? So, yung exit stream mo na si 6, equal yan kay recycle 7 plus si purge mo, which is 8. So, ganun lang siya. Para rin lang talaga siyang yung ginagawa natin dun sa degree of freedom na kung ano yung overall, pwede mo siyang iset and then pwede kang mag-set ng mga individual na balances per mixing, per division, per unit. So, yun lang talaga yun. Okay?
degrees of freedom, hindi na natin i-review yan. Diretso tayo sa example. Meron dito yung sa separation ko. Ayan. Sabi dyan, you have a fresh feed and then it contains 55% weight percent A and then 45% weight percent B. So yun, at 100 kilograms per hour. And then it enters a separator that removes a portion of pure component only as a bottom product. So dito, si pure A, that's yung bottoms yan ng separator mo. The top product stream of the separator, meaning ito, is recycled and joined in the fresh feed stream. So meron kang recycle dito. And then a small part of the separator product is ayan, the other portion is purged pala, sabi. So, the separator is designed to remove exactly 2/3 of component A fed to it. So, ito 2/3 daw nito. Hindi mo i-consider hindi mo i-consider, ay sorry, ito, hindi mo i-consider si fresh feed. Ito lang, 2/3 nito. And then the recycle loop is used to achieve this goal. Compute all unknown stream flow rates and compositions. So yan, given na sa'yo yan. So ito, meron kang initial flow rate, tapos ito yung iyong mga compositions, given yan. Hindi natin alam si flow rate na to kasi hindi natin alam kung gaano kalaki si nire-recycle. So ito, hindi din natin alam, pero sure natin na this, stream 6 is pure A, meaning 100% pure na A lang yan. And then ito, hindi din natin alam, pero meron tayong pwedeng assumption na gawin dito, which is, yung M sub 4 mo, pareho dapat siya ng composition sa M sub 5 tsaka sa stream 3. Kasi, in-split mo lang naman sila. Hindi ka naman nagbigay ng kung anumang reaction dyan. So, iba-iba sila ng flow rate. Gaya ng sabi natin kanina, di ba? When we scale up or pag kunwari nag-separate lang tayo, dapat equal ng compositions etong tatlong flow rate na yan. Okay? So, C3, C4, tsaka C5. Lahat yan. Ito yung kanilang anong tawag dito? Yan yung kanilang flows. Tapos, ito, kaya lang yan nilagay na ganyan kasi hindi natin alam kung ano yung iyong compositions pa at that point in time. So, ito ay x sub A2 and then 1 minus x sub A2 lang yan. So, kung ano yung matitira, yun lang si B. So, pwede na tayong mag-proceed sa calculations. Ay, hindi niya binigay. So, ang basis mo daw dito is 100 kilograms of fresh feed. So, calculate natin to. Wala yung mga given niya, pero pwede nating i-calculate yung mga, sa tingin nyo, kaya natin. Sige, magbigay ako ng many minutes. 5 minutes. Try nating try nyong i-solve na yung inyong stream 2, 6, lahat yung mga yan. Tapos i-compare na, bigyan ko kayo ng time, tapos after that, i-compare ko yung sagot ko sa inyo. Kasi hindi given dyan sa problem. Tapos i-walk through ko kayo dun sa process kung paano siya na-solve. Yan yung given. Sige.